Padagos niya to na namamatean ang iba-ibang kalamidad sa palibot. Natural man o kagibuhan ng tao. Padagos ang pag-init kan kinaban. Malala ang sitwasyon kan polusyon sa paros. Maging sa katubigan. Basura na itinapok niya to sa kadagaan sa ininapapaduman. Panahon na, tapuso na ang pagbabarasulan asin pagtutururuan. Kaya ta daw hampango na nagyat na inikan kapalibutan? Kaya! Kaya ta! Kayang-kaya! Make it a better place for you and for me and the entire human race. Kaya, sarong advocacy program sa DZGB na maghahatod din impormasyon para maibalik ang kagayonan kan kapalibutan asin maprotehiran ang lugar na sa tuyang pig-eerokan. Kaya ta daw manindugan na padabaon ang kasalugan, dagat, estero, asin kadagaan. Kaya! Kayang-kaya! Ang mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Protehiran ang pamilya, asin komunidad sa paaginin sabay-sabay na paglaban kontra basura. Sa mga eskwelahan, pribado asin panggobyernong opisina, iba-ibang organisasyon, barangay, munisipyo, syudad o maging sa probinsya. Marina, magsarabayan kita at amanon ang kinabanta. Kaya! Kayang-kaya! Tamang pagmanihar kan basura, punan niyato nin seryoso sa pamilya. Mag-segregate kita ning basura, asin gibuho na parte ini kan buhay ta. Kaya! Kayang-kaya! I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. Kaya, ang programang ini, madadangog alas 2 ning hapon kada Sabado. Hatod sa Indo, kan iba-ibang partner agencies asin kan DZGB. Ano? Kaya ta? Kaya! I see skies of blue and clouds of white. The bright blessed day, the dark sacred night. And I think to myself, what a wonderful world. What nga pong i-feature dito po sa tuyang programa, yun po ang Divine Word College sa Legazpi. Kung matandaan po ninyo kan mga nakaaging mga bulan, I think last year po ito, na-guest nyo na po sinda kan sa moyang naaraman, kan sa moyang research team, na igaw po sinda ki-implementasyon kan single-use plastic. Ang Divine Word College sa Legazpi, saro po mga tugang midbid na kolehiyo, hindi po sa tuyang probinsya, sa Legazpi, asin magin po sa Bicol Region. Kaya, pinagbalo ming imbitaran Geraray Sinda, ngunyan pong aldaw, para mahiling tapo so sustainability kan implementasyon mga tugang kansa ng programa. At importante po na masustain ito and hilingon tao kung kumusta po ang impakayan sa tuya tabi na mga sa komunidad, sa bilog na komunidad kan Divine Word College of Legazpi o kaya pigapon nilang mga divinyan sa Divine Word College of Legazpi. Kaya ngayon pong hapon, ang bisita po niya to, mga tulang iyo po ang Community Extension Service and Social Concerns Unit Coordinator, si Madam Ramonel Barcelon. Good afternoon po, Madam Ramonel. Good afternoon, sir. So, maray na hapon din po sa tuyang mga nagdadalan asin nagdadangog po. Yes, salamaton po maray sa oras mo sa DCGB. Salamat kay Father Nilo Cantilado. Yes po. Ang sa inyo pong presidente, automatic po na tinugutan ka na mataligi po sa DCGB. Siguro po, Madam Ramonel, ano po ang apod sa inyo kan mga Ram. Masyado masyado mahaba. Opo. Siguro, Madam Ram, as a backgrounder mo na para balikan ta po so naging naging implementasyon nindo kayan. Sino po ka magdetalye paano po nindo naisipan na gibuhon po ini na mag-implement ang eskwela nindo gipigapod na single use plastic program.
Okay po. So last year na August, napag-isipan or kumbaga yung implementation po ng no single-use plastic sa Opo. Divine Word College of Legazpi. So a little background lang Yeah, po. Ano, sir? sige po, ma'am. So ini po kumbaga inspired by the encyclical letter of Pope Francis yung sa Laudato Yes, Si. yes. And then yung sa continuous commitment din po ng Divine Word College of Legazpi dun sa integrity of creation, which is saro din po sa mga core values Opo. kang school, and at the same time sa characteristic dimension din po kang SVD, since Opo. po na ang Divine Word College of Legazpi is run by the SVD po, or the Ay, Society of Divine Word. Yes, opo. Okay. So magayon pala, ano yung kamo sa Laudato Si, susog sa encyclical yan, di ba? Yes, Ni Pope encyclical yan. Francis. Yes po. Then, tama ba, may legal basis po ni pag-abot sa ordinansa sa syudad Yes sa probinsya. Ano pang binisahan tataboy kay ni Madam Bram pag-abot sa mga local government units, ano yan, ordinances tabi. Okay. So saro din po sa naging references may po para mabuo ini pong sa muyang policy. So ini pong sa RA 9003 or the Solid Waste Management. And then yung sa City Ordinance Series of 2020 on regulating the use of single-use plastic. So before man po kami nagibo kay ning polisiya kung May baga research map talaga. research me din po muna kung ano ba si mga existing na ordinances ta, mga resolutions or maski po mga batas na kung pwede may po duman maiangkla din si samuyang Yes. polisiya kasi Yes. baka magsabi na kamo man sa nakailan may gusto wala man yan ikaw mo naging legal at least Yeah. meron po kami na pang support po duman sa policy. Opo. Paano po nito pinuunan na implementation tabi, Ma'am Ram, sa Divine? Okay. So ano po, mga summer ata or 2024, mga early 2024. So come up na po talaga sa panginginat po kan sumayang sa administrator, si Father Nielo, na gibuntay, since very active din po ang Divine Word College of Legazpi sa mga environmental initiatives and Opo. participation din po kahit sa mga local na mga activities. So sabi niya, gibunta nga ining sa Green Divine. Yes. Kumbaga, Green Divine. Green Divine. So Wow. kumbaga, eco-friendly institution Okay. school. Okay. So sarap po ini na yaon nakakalaog ining sa ENSUP po. So sabi niya, since nga yagari na hiling ta sa observation na sa mga basurahan ni dawa may yung sa segregation po, Yeah, kasi kung sa correct. basura, Opo. parang sa laro man giraray, Yes, parang walang yes. panibago. So inuton ta nga ining sa tuyang ma-eliminate o kumbaga mabawasan ining sa ENSUP. So upon the preparation, may mga consultation na ginibo kasi inot po na parang naging baka man hindrance kumbaga tig-consider so samuya din pong sukantin so mga food providers ni po sa laog ano po kasi syempre so mababawasan or medyo dakula sa inda so epekto. So after the consultation and then creation kang mga working committee, Opo. so yan na pag na last school year 2024 to 2025. So August po nagpuon si Samoy yung burukasan kan sa mga klase. Apo. Tigsabay mi na po ito na implementation. Kumbaga nga, tigsabi mo na soft na sabi Yeah. ka to kan sa mo yung committee chairman si Father Glenn Apo. Diuna. So sabi niya baka nga magbalik lang sa tulos kung tig full blast Yeah. na nga Correct. tapos Correct. data man na sustain. Kumbaga, nag-retro testing muna. Ano pa sir? True Soft testing. implementation Yeah, muna. soft implementation mo na. Okay. Maganda inform tig-inform si mga sa empleyado, tig-din si feedback ninda, tig-orient, and then sa mga sa estudyante during sa General Assemblies ninda, sa paglalaugan pa sana, tig-orient din, kasabay sa indang mga parents. Kumbaga, tig-kuha mo na sa pulso. Yes, yes, Ay, yes. yan. Then, tiglag na duman kung ano si mga pwede. Ang tiglag ni nga ni po is, kumbaga, padiit-diit na mabawasan. Bako, total ban mo na. Kumbaga, padiit-diit na mabawasan si single-use plastic sa loob po kang eskwelahan. So, yan, nagtaw na po kami kay mga possible na alternatives, ining, lalo na po ining pagdara kay mga tumbler. Yan. Tumbler kang sa estudyante and sa empleyado. Tama. Kasi yan po sir, sinahiling mi na medyo dakol. Yeah. Dakol talaga sa mga ining plastic bottles and Yeah. then si mga cutleries and then mga plastic packaging. Yun. So parang iyon muna si tig-focus mi. Oo. And then so as part din kan sa implementation nga ni po, so iyan na tigbabantayan talaga sa mga sagit pa lang
Bit-bit pa Oo, kung may plastic bottle. plastic bottles. Dati yan, sir, na ganun, parang mag-check bag. Pero ngunyan, medyo nami-minimize yung pag-check. Kasi parang Apo. nahihiling mi na bit-bit naman yung sa mga Yes. tumbler nito, Yeah. lalo na po Yeah. sa college. Sa basic ed po, syempre, pag mga aki pa, pag na-inform sa magurang, mas madali sa inda magsunod. Yes, Ayun po. yes, Pero sa yes. college, syempre, ang iba dyan nag-board, ang Yeah. iba mga mga kumbaga nasa teenager or adult ng So, yan, may mga mga lalaki, nagaburubit-bit na din kang sa indang tumbler. So, yan po, yung mga inatming initiative din. So, mga continuous na information Sige po. dissemination din po talaga. Yeah. Kasi kung minsan nga po, may one time, kasi bako lang po pala sir sa earning sa tumbler, earning sa mga plastic packaging, pati po, tig-minimize mo na din so paggamit kang sa tarpaulin na mga, kumbaga, mga madaling, event niya po. opo, yan ang mga Yes, plastic oo. decoration. So, yan. Magayon po yan. Okay. So, madam, diyan pa lang kamo nagpuon. Di ba, ang questions kaya paminsan, di ba, sa implementation, so sustainability. Paano po nindo na-sustain ito? Na, actually, magandang ganang ugusay mo na, so guys, soft implementation muna hanggang sa nagkaigwaki full implementation and doon muna kita po pag-abot sa bakit ito nila sustain ang campus ba nindo sa digdi sa may Rizal Street Opo, sa may Washington. duman sa may Washington Gusada. yan duman sa Elementary Buda High School Opo, hanggang senior high school po. senior sir. high school two campuses yan na paano po rin na-sustain ang pag-implementar po ka Okay. So, sustainability po, sir. So, may igwa po na tig-create na committee. Okay. Yan, yung Policy Development Committee, may sa procurement, sa finance, kasi part din nung sa implementation ng policy, Yeah. is kay puan mo din mag-invest. May mga tiglag po kami na water vendor, Yeah. para at least duman na din mag-refill. Yeah. Opo, si Okay. mga aki. And then, yung pag-purchase din po kang LED wall. yung lang nado Opo. imbes na mag-tarpaulin mag-lead wall na lang lang okay, good po. okay So, saro po yan sa tig-ano. Then, yung sa monitoring din po. Yeah. So, kumbaga, every now and then, tigahiling pag may mga activities po. Kasi talagang, kumbaga, strict implementation din, sir. Maski sa mga events. Yeah. Opo. Maski kami po sa extension, pag nagduduman po kami sa community, nagasabi po kami na may divine po igwang siring kaining polisiya. Kaya sa mga snacks ta po, di kami magamit yung mga, mga, ayan, na plastic. Mga plastic. Opo. Kung Yun. pwede sa mga tigahugasan na mga plato or mga Yeah. baso, yan po. And then, sa tarpaulin po din, sir, wala po kami. Kaya, kung sa iba, so barangay mismo ang nag-provide ng Yeah. tarpaulin para naman sa activity maybe. Pero, kumbaga, paminsan, so, ano na lang po, sir, so, yan ang apodkan sa, ano yan, so, hard copy, sa tiga, pahiling na sana. PowerPoint. PowerPoint. May yan, sir. projector na. Projector na Yeah. sana po. Pwede pa Opo. na may iwasan ka ng paggamit ng mga tarpaulin Yes sa mga po, programs. opo. Oh. Kaya yan na lang po. So, very na lang din po. Or kung magamit man tala kami ki tarpaulin, taday po maiwasan, day mo na po tigalagan ki date. Yeah. And Tama. Opo. Magamit pa sa masunod. Yan. Opo. Tigatarago minasa na sa'yo. So, kumbaga, yearly activity minsan po. Opo. Hindi pa po, ma'am, di ba, ang masunod ka kamong sa faculty ng teaching, Yes po. government employees na iba, tapos estudyante, and so on, so mga sa laog mismo kang Opo. community. Paano po nito pig-impose yan? Sinda po naging, tama ba, na para maging way of life ka mga Opo. empleyado nindo? Paano po ang sistema nindo kaya? So, saro din po talaga sa pinaka-objective. So, maging culture na. Yes, Kumbaga, so okay. behavior, conversion of behavior. Bako lang sa divine, pag ulit nindo sa harong, magamit pa, may share sa ng Yes pamilya. po, sir. Kasi, kumbaga, nakasanayan ta na. Paminsan po ba kaya, sir, pag nakasanayan ta na, Opo. mahirap baguhin. Yes, And then, ang yes, mga siring kayo ng biglang pagbabago, dito man nga ni masabi na, kumbaga, sarong Yeah. titik lang Totoo, na totoo, dalo-diretso, totoo. mababago ka. So, Totoo. ini po talaga na na kumbaga, sa amuyang sa students, lalo na po sa mga estudyante and sa empleyado din po. Kasi di naman po masabi na 100% na so talagang 100% sa implementation pero kumbaga sa effect. Opo. Pero nahihiling mi din po sa observation mi na nagdidiit. Yeah. Ayun. At least Kumbaga, may development. Yes po, may development po. Magayon po yan. Kaya, so dating nag-aapaw ng mga basura na puro plastic. So Oo. medyo Limitado nagababa na. Yes, Pero na may oo. mga space sa din pong basurahan. Yes, oo. And then ayun pong sa mga sa faculty and students yung sa
ang mga memos, mga seminars din po, may mga continuous information dissemination, may mga workshops, and Opo. then pagsiring po kayo ni ng mga ngayon po, season of creation, so about sa environment na pwedeng Opo. ilog mi po, talagang tigain no misenda, reiterate ika nga na iniong sa tuyang policy, igwa kita kayo ng policy, and then ini po, bako lang sa divine ang effect, kundi pati sa indo, sa pagluwas nindo, kumbaga Totoo. bit-bit po nindo ito, Totoo yan. kumbaga sir, yung sa Totoo yan. consciousness mo, ano ka na din ta. O, ako, maski po ako, sabi ko lang, mapatotoo na, kumbaga, sa committee or talagang yun sa divine din po. Dati, pag wala naman sa luwas na ako kang divine, ang plastic Bala or ka. ano, bala na. Pero ngayon, parang sa consciousness ko na, isus, nag-implement ako yun Yes. sa divine. Tapos, Oo. yun rin kayo ng tigagibo ko. Parang, may something na mali. So, yun din po talaga sa tiga. So may nangling ko, madam, na, di ba? So agari, from the campo, from the school, pasiring naman sa residensya, may kunyan, sa linggo ito ang key chain reaction sa family relations. Yes, po. Pero ngayon, pag uli ka na, mama, di ka po magparabakal di plastic. Yan, opo. Arogan. May feedback ka mo mga arogan sa mga harong ninda? Iyo po, lalo na po sir sa elementary. Okay. Na so, ngayon day na magpara, ngayon mabalo na lang Yeah. yeah. Ako mama siring kayo nit, bawal sa muya ang ano, Ang ang plastic. plastic. Opo, lalo na po sir, so mga mahilig po baga sa high school, ngayon mahilig magpara, ano yan, order. Yes. Baga sa food, Online. online. Oh, Tapos, online. kumbaga ganyan, dahil nalilimitahan, kumbaga, nagabaralo na, nahiling mo na si mga nagabaralo na. O yan, sa kantin pa, pero may mga balo na, Yeah. nagdidiit din so Yeah. itong pag-order ninda. And kumbaga, syempre, so sa ano man kang sa family ninda, na, Opo. nagiging aware din talaga. Opo. Kung anong mga tiga sabi sa school, tiga informan din sumagura. And then, syempre, sa loob kang harong, nagigibo. Hopefully, napapractice din po talaga. Ikaw po nag-impose po ka penalty ngaya duman sa indong implementing rules and regulations kini may up to the point na paggari ngaya full implementation ay ka penalty madam na pwedeng itao sa mga violators. Yes po, sir. So, part din po kang sa policy, meaning sa mga sanctions. Yeah. So, kung may mga talagang nadako po, especially sa mga naglalaog, yung mga nagpupuskit, Yeah. sir. Talagang tayo daw may wasan itry tangayin makalaog. So, pag may nahiling po, so, ang first offense po, syempre, mga warning. Yeah. Ayan, warning. Tapos pag naulit pa, so may mga letter na, and then disciplinary action po na community service din po. Yun. Magayon yan. At least, di ba, takat, ano ba, may mga pilosopo na iba, ba, sa nangyay. Di ba nga nadako? Testing ko tingay kung makalusot Opo, ini. So, meaning po, sa pag-implementar ka iyan, ano na po ngunyan, kumusta na ngunyan ang sitwasyon set? Sabi mo kasi bago, may na-mention ka na sa mga basurahan, nagdidiit, so may minimal ng Opo. collection kan mga plastic bottle. Kumusta na po asum na ang campus kan Bicol University, kan na Divine College of Legazpi? Okay. So, ngunyan po, so may mga signages din pa pala kami, sir. So, Yeah. signages. Yeah. Yeah. So, maski pag may may nagalaog po, baga. Opo. So, as part kan sa Initiative for Our Sustainability, so may mga dakulaong po duman na signages na ngaya it's implementing no single-use plastic policy. So, sa both campuses po yan. And then, yun nga, so sa physical, may observe man po na nagbabawas din po. So, mga sa, so mga single-use plastics. And then, sa mga students and faculties or employees po, yan ang mga sa tumbler ninda. Maski po nga niining sa mga dati po yan ang mga plastic po baga sir or packaging po kang sa order online ining mga sa Shopee ta or Lazada dati po kaya nag-accept man po talaga kami na pwede i-deliver sa Yeah. school so Yeah. ngunyan po iyo pa man pero so plastic mo duman di mo pagbukasan sa laog idara mo lang giraray pa uli parang mga siring po kahit diba? sir Pwede yan, di ba? Kung may darata, di pagwalat sa eskwelahan. Yes po. Darahon mo garay sa arong nindo. opo Duman ka na mag-dispose ka yan. opo Okay. Paano po nindo, yung mga signages na importante kayo yan mga signages na yan, sa iba-ibang mga campuses nindo. Ito po mga signages na ito, mag-serving gari warning, di ba? Warning, opo. Sa mga yaon, sa mga maglalaog, maski ba ko taga-dibayan, lalo sa gabos ng Yes mga po. building yan, Opo, tabi. opo. Oo. May nahiling ka mo na gari challenges, madam, pag-abot sa implementation, tabi. Ah, sa challenges talaga, sir, igwa. Igwa. Okay, pero may igwa. Okay. Kasi, although talaga, yun nga, sasabi ko po kanina na medyo so iba po kaya, di ba sir, ang sa supermarket wala naman talagang plastic. Yes, totoo. Di ba? Ang packaging is brown bag. Wait, so paglog sa naka-brown bag. Yeah.
Tapos, So brown bag pala. brown bag, yaw pa lang duman sa laog. Lalo na kung medyo nagsasabay sa tawo pag taog, day talaga na. So dito po sa challenges mi, na nahiling mi na sa nauto na, wala ng laog. So, kumbaga, isa rin ito sa challenge na siguro mas i-strictuhan ang lalo na sa paglaog pa sa nasa may gate pa Yung lang. baga. And then, uni din po na sa may luwas mi na, sa facade mi na, sir, na, kumbaga, syempre, bako lang po dyan sa mga divinyan ang yaon dyan na nagaano, kasi may mga, nasa ano po baga kita, medyo sentrong albay talaga, so location kan school. So, yun pong sa luwas mi, na facade po, so may mga plastic bottles Totoo. po yan dyan talaga. Or mas Bakit bako- magkatambay dumaan yun sa nga ni luwas? po, sir. Although, tigiban mi na po itong paagi kasi sa laog, okay na nga yan. Tapos pag sa luwas, grabe ano nga kang sa divine. So, tiglagan mi po ko ta dyan kay basurahan, pero duman sa may parteng sudigdi sa may highway na po Yeah. na part. Yeah. So, kasi sarong May covered dumaan. so, para may cut walkway. po, walkway. So, yan, medyo ano talaga. Ayun, po. doon ako pagkain ng sishoot naman sa gilid. Iyo po, so may mga plant box po. Kaya Pero ano naman may iwasan, may mag-standby naman na ibang tao. Opo, so bako lang din naman Kan sa sa rong student. mangingan, naguro standby ako naman, mga alas 7, pigalat ko si Mrs. Alright. Pero, pag-abot po naman sa laog, madam, nagka-practice ka mo kan segregation policy. Kan sa rong aldaw, wala ko naman sa hindi sa main campus nito sa Rizal Street. Pero, baka na ko lang naliparo, pero akong mahiling na basurahan sa indo, sa loob ng campus. Ikaw ka mo ka ito? Igwa po sir kaming mga basura. So, Garbage bin? oo. I Opo, see. yung parang lang po baga sir, parang naka-circle siya sa kahoy na may Okay. Ito na rin paro yung ito. din po, yung sa segregation may uta duman sa may ining sikatuna po ba yun sa Iyo. ng Pero park. sa laog po, sa laog, Nakatulog pa din po yun. Ito, nasa ayun man ang sa segregation tulong po. nabubulok, di nabubulok, Opo. etc. Opo. Pero So, ang medyo challenging ito, pag hiling mo kan kuan, Same halos pa din naman. Opo. May ginibo na din kami sir na kumbaga initiated kang Yeah. NSTP 7. Okay. 7 bako na siya sa tulo lang na sa common na tulo. So may nakalagda siya na mga parang kumbaga pwede pang Specifics ma-recycle. na. Opo, specific na. So medyo lang siya sir. Yung inot din talagang dinag ito kasi parang saro pa lang. So Okay. tigibot at tig-dry ano pa sa nangani Yeah. tig-try. Same pa din. Kaya so mga sa pagkaon. So Yeah. mga gabos Yeah. na yaraw Yeah. na nga po duman. So, ngunyan, di ko aram po yun kung sa ina itong sa NSTP or parang may Opo. plan na Yeah. gibuon man gina ito para at least mas ma-practice din po Pero talaga at least, sa magayon, students. luway-luway nang natutuodan. Opo, Luway-luway yun nang po. natutuod. Lalo na ining, sa single-use plastic. Paano po sa involvement kayo ni Madam para masustain ta inita? Ang campus ba ganindo? Palibot kay mga tindahan sa luwas, di ba? Maski naman sa North Campus nindo, although medyo haraw ang mga tindahan naman, Opo. pero wag yung mga stores, no? Paano po ang gari involvement din ining sa luwas? Kasi siyempre mabakal naman sa mga Opo, estudyante, opo, etc. Ano po ang patakaran nindo kayo? Naki-coordinate po kamo sa inda, nagwa kamo kang araw kayo ng Opo. programa? So yung sa partners and stakeholders committee Yeah. po, so sindaman po si in charge para po mag-communicate naman. So ang aram ko po, nagtao kami communication sa mga food providers na uni po sa mga hararani. Ay, very good. Uni pong hararani sa mga establishment. And then sa LGU din po, na gana din po kami na, kumbaga information na igwa po kaming siring kaining polisiya and as much as possible kung pwedeng padit-diitan ta din kasi syempre demi din po ito ini may impose din Yeah. sa inda na kasi Iyo po. syempre dagdag din po yan sana ninda. And then, basta po, nag-inform kami na siring kaini, igwa kaming policy. And then, yung sa implementation na lang po, nasa paglaog, kung mabakal man, di man po tigalimitahan Tama. sa mga Tama. estudyante na di ka magbakal. Yeah, tama. Po. Pero kung mabakal ka, i-consume mo dyan sa luwas. So, di mo na siya paglaog. Iyo. Lalo na Yun kung na. ang packaging niya is dahil talaga po pwede. Yeah. O kung tubig kayo pa ng bottle water, bumakal ka, ibalik mo sa tumbler mo Yes dara. po, opo. Ibalak mo na sa bottle naman sa tindahan. Opo. Ayo, ano. Yan, opo. Pero kung selling ko, ano nga tindahan nyo dyan? Wala, masanang kauro nyo sa palibot. sa Ayo luwas po, nyo. opo. Pag-abot sa araw ka na bagay. Just a matter of discipline, baga pa. Yes po, sir. Pag-abot sa implementation kaya yan. Ang divine po, mamigo kigari MRF, Material Recovery Recovery Facility. Na duman hubugtak sa mga basura na. Siya siyempre,
Kung di ako nasasala, ikaw masadok ko nag-iikot dyan na mag-garbage collector. Opo. Di ba? Paano po ang proseso nito kaya? Igo kami sir na di ko maano kung MRF ito, pero igo po kami talagang parang designated area na parang tiga-segregate talaga. Ayun na po ito. ah, Yung pagtitambak sa Opo, mga so for collection. Opo, sa mga for collection. So before mo po ito, so tigdadara kasi kami na po si mismong nagdadara dyan sa Dito sa Bangkerohan. Bangkerohan. Opo. Oo. So parang Monday or Wednesday po ata sir si schedule kaya na pagdara. So before man po dyan na tigdadara, tiga-segregate na yan. Opo. Tapos kung may mga pwede pang so tiga-kilo po ba sir, so mga papel ngayon or kung ano pa, tiga ano man, sa mga recyclable materials rin kaya. Opo. Tulo bagang ko naman di ba? Sa ano nga may department sa may sa college, elementary, high school. Junior high and senior high. school, Opo. oo. Medyo diverse baga po mga estudyante. Opo. Paano po nindo gari pinag-encourage ninda na maging parte kang buhay ninda itong pulisiya nindo may kilalaman sa paggamit po ng plastic. Okay. So sa mga yung integration din sir sa curriculum, Yeah. minsan tiga pa hapyawan na din siya na okay, ano yung sa reminders then kung may mga celebration po kita manangod sa environment, sa season of creation pag Opo. every September po talaga tiga ano yan. So may mga series of activities po yan and then ano naman Earth Day nga ni po and Earth Day then Yeah. May po ata Ocean Month. So Yeah. yan usual parang yearly. Tignan mo kaya na. Opo. Nag-observe ka mo kan mga araw ka na. Opo, sir. So, as much as possible, tiga-observe me po talaga yan na season of creation. Then, yung sa Earth Day nga po, sa aga, sir, may Yeah. mangrove planting kami sa Humapon. Ay, very good ka. Opo. Kasi balikan Sige. ta na mangrove planting mo. Ta, ano, at least lamang ma-announce na po kay advance Opo. sa anong mangrove planting. Ano. Pero pag-abot po dyan sa elementary, high school, and college implementation, arin po ang gari medyo sabi nga ni, so may mga grupo ba na medyo ngayon, madali pasunodon. May mga mahirap pasunodon. Opo, Diba? opo. Paano nila madali na naging parte ka, naging naksiptar po nila ang polisiya ito, madam? Okay. So, sa basic education, sir, talagang medyo madali kasi mga aki pa. And then, sa college din, paunti-unti. Pero ngunyan, ang tigano mi talaga, sir. So, kumbaga, sa muya din mismo, nahihiling ninda. Kumbaga, sa empleyado, maski sa admin mi po, nahihiling ninda na Yeah. kami ngayon nagsusunod sa policy. Kumbaga, sinday, kumbaga, nadadara naman po, sir. Very challenging sa doon. Opo, ayun po talaga, sir. Kaya kung minsan, Dapat nahiling ka sa Oo, kantin. nahihiling ka. Kasi sa kantin po, dati, ang mga sa plastic po, kaya bawal. Ngayon, ganda na kaming mga balunan para kung take out. Yeah, Kasi bawal. yeah. So, may laang ano po. Yung Ayan. pala din Opo. Ang ka sa kantin, may dala ka rin sa diri mong Opo, ugaw. may kung madala ka, kung day ka darang balunan mo, sa plato nila, dadarahon mo. Yes. Wala lang mag-ano. Yes. Po, Kasi kayan. sa mahiling na binugtag sa plastic sa sira mo. So, Di ba nang ganda, no? Opo. Challenging man yung your part Yun po talaga, sir. sa implement, sa mga sa committee. Lalo sa mga adult yan sa Divine Word Yes College po, of sir. Legazpi. Opo, sir. Kasi kung sa nahiling ninda na kami nga ni mismo dahil nagsusunod, nata kami masunod. Iya po. So, saro din po Iya ito talaga sa challenge na kami po talaga so mismo na dapat nainot na magasunod duman sa policy. So, aside duman sa integration nga sa curriculum, kumbaga, tiga date pa date, yung information continuous po. Opo. Kasi kung minsan, sir, syempre, pag may mga gari nalalag po, baga, kumbaga, Yeah. napapasipara, napapanlingaw din. So, ayan din po, na modeling talaga na kami mismo. So, nagpapasunod din po sa inyo. Kumusta po ang pagkaili naman sa, baka may preschool ka mo? Opo. Preschool, elementary. Ito po Elementary. yung mga akyo na ito. Gari, pag minataram ito sa loob kang harang ninda, mas nasusubog ang magurang. Kumusta po ang duman sa level na ito, madam? Sa elementary, sa elementary department, sir, very supportive po ang sa mga parents, ang sa mga aki. Yeah. Very ano din talaga sinda. Kumbaga participative ang sa parents and din sa mga aki. Kasi kung ano ang tigtataram talaga sa inda, mina ano Yeah. tulos, Yeah. mina sabi tulos sa maguran din po sa mga parents. Kaya okay naman po talaga duman, lalo na sa mga sa teachers talaga na tiga, Yeah. padi-it-it, iga-impose talaga ninda. Tiga remind sinda na, kumbaga sa level man po. ng ano. Okay. Maganda yung start na-mention mo kasi bago na strategy na piging kilod sa curriculum. Ano? So, ano po yan? All levels yan or elementary high school and senior high school tabi na gari? Mag-lecture si madam o naisingit kibigla ining araw ka ining sa subject nga yung science o ano man. Opo, sa science po. Opo, Tapos, yung mga sa CLE po nila, so mga Christian living, Yeah. yan po talaga. Kasi usual na tiga laog. And then, digdi man po sa college, yung sa REL-ED po na, kumbaga, may part talaga duman na. So, sa
yung sa part din po kasi kang sa Divinian Pledge, tighati-hati duman sa Okay. sa mayang religious education, part din po talaga itong integrity of creation. Maski po sa NSTP, sa binog po nilang semester, igwa dyan na part for environment din Opo, sinda. oo. Kumbaga, tiga-laog po talaga na day Iyo. mapundo si Opo. pagtawki awareness. And then, igwa din po kami mga initiatives for the students ngayon, ining mga, sa student organizations po, baga sir, yung mga infographics, Yeah. na parang monthly, igwa kaming isasalpak na infographics haling sa INDA. Yes, Kumbaga, sir, yes. pag-ibo pa lang ninda ka ito, para i-imbibe na din na, igwa Yeah. kami kayo, siring kami kayo sa Divine. Parang, ano po. Oo. Ikaw na po kung madam kinatawan ng warning o nga kung medyo na warning na may second warning kung may natawa na nagki-penalty tabi salado kan komunidad kan Divine salado kan community. Okay. Sa mga students po, sir, igwa na, Yeah. pero mga warning Mga pala. warning. Opo. Normal yan. Opo, mga Normal. warning pala. Nakapira na din po kaming warning. And then sa mga employees po, mga palit na, madam, may gupo ba kita? Mga paano dyan, paano lang sa na-joke? Kasi syempre, iba man din ang Yeah, maputin. yeah. Tapos sa sunod, hindi ko man ngayon ibadala ho, hindi ko man ngayon ihuwalat dyan. Yeah. So mga siring kayo Yeah, to. So mga warning lang po, sir. Pero magayon na may nagre-remind, di Opo, ba? Magayon na may nagre-remind. Okay, sa mga malaog sa Divine, although may mga karatula pa lang kamo, ano? Pero pag ako malaog ako sa Divine Word College of Legazpi, may mahiling tulos pa na galing information na araw ka ng patakaran nito pag-abot Yes yan. po, sir, sa mga arani po sa gate and then sa mga, kumbaga dyan sa facilities kang sa Divine po, mahiling din, may daklaon po dyan nakaratula na no single-use plastic. So, Yeah. the institution is implementing a no single-use plastics policy po. Opo. Yeah. Sa Samoya, mga tugag na pagbabalik, aramon ta daw kay Madam Ram Barcelon kung ini na-connect ninda ngaya sa proper agencies kaya kung napaaram ninda ngaya. So, DNR, taramon mga DNR baga po, nagkukuha niya, nagataw kay commendation. Diba ngaya sa OCNR, sa Legazpi, asin iba pa po na programa kan Divine Word College of Legazpi para ma-sustain ang side ng programa. Makalipas lang po kan mga patalasta. An oras hatod sa Indokang. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala. Ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Uy pre, si Ru dito. Dalhin ko lang si Bunso sa health center. 3.5 months na kasi. Nakaschedule para sa third visit. Libre lang ito pre. Ngayon nga maliban dun sa pentavalent vaccine, OPV at PCV, tuturukan na rin si baby ng IPV na dagdag proteksyon laban sa polio. Sabihan mo rin yung iba nating kumpare na pabakunahan na ang kanilang mga anak. Tandaan, wais pag kumpleto ang bakuna ni baby at ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbinyensya sa Saindo Gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa indong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapon ang DZGB Live. I-install sa indong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Figaro,
Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Lagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Tandaan ang mga tipid tips para mapanatiling mababa ang konsumo ng kuryente at komportable ang pamumuhay ngayong tag-init. Linising maigi ang fan blades ng ventilador upang lumakas ang hangin at mapanatiling matipid sa konsumo. I-defrost ang freezer kapag lumantas na sa 1/4 pulgada ang yelo at siguraduhin laging nakasara ang pintuan ng ref para hindi sumingaw ang lamig. Sa masinop na paggamit ng kuryente, masisigurong tuloy-tuloy ang daloy ng kuryente saan man sa bansa. Ang paalalang ito ay mula sa NGCP. Alright, balik kita mga tugang sa tuyang programang Kaya, digdi po sa DCGB, ngunyang pong aldawnin Sabado. Balikan ta si Madam Rumenel Barcelon, siya po ang Community Extension Service and Social Concerns Unit Coordinator kan Divine Word College of Legazpi. Ma'am Ram, di ba sa mga araw ka ng mga programa, naugmakaanan mga naugmakaanan mga government agencies, naka-try po kamong mag-communicate niya sa Legazpi, sa lado kan Office of the Community, Environment and Natural Resources Office o sa DNR po. So sa sir, sa mga coordination regarding the ENSOP, very limited pa lang po. Ang alam ko lang po is parang sa LG Legazpi. Sa lugar na Opo. And then yun sa mga food providers nga po. Pero so mga sa OCNR, sa mga DNR, ngunyan po kaya sir, may plano din po kami na kumbaga sa part kang sa monitoring and evaluation kung ano pa ba si mga kulang na baka may di kita natatak na pwede. Opo, kung para mas ma-improve pa po si policy. So ngunyan po yan, ilo-look into me naman po yan sir na kumbaga para at least mas ma-engage pa sa ibang or kumbaga mas ma-involve din po sa mga external stakeholders kasi po ngunyan si mga sa OCNR sa DNR kumbaga very limited din po sa naging partnership. Kung may mga specific activities lang po kami, doon lang po. Pero regarding ENSOP, siguro we will, kumbaga, working in it po. Magayon po yan, at ang mga government agencies, pag may nabagong na arugan, maugmaon sindaganta, gari nagkakaigwak ki-impact ang sendang mga programa. Lalo sa LGU, pag-abot sa 9003, yes po. yung segregation policy, and then sa DNR and sa OCNR, tabi at tawa so sinabi mo na magnahapot mo sinda baka may pwede pang isa ka-suggest na dahil do naisip baka sindan may nahiling na piningibo mas talong ma-enhance pa ang program. Yes po, kasi sabi mo nga kumbaga continuous man giraray so policy development. Kasi baka may mga kumbaga overlook din kami na akala may okay or hindi pala or yun nga sir yung sabi mo po na suggestion din po ninda makuami din po talaga. Ang given pa lang, para masustain ang mga arog kayo ng programa nindo, may mga community extension services. Yes po. Okay, sabi mo kasubagay kung activity sa aga. Opo. Sabado. Sige na madam. Pagkakataon mo po ini para ihira sa mga parantabay ta. Ano po itong activity nindo konektado po sa Earth Month. Earth Month. Earth Month. Opo. Earth Day sa aga po. Yang gigibuhon kan Divine Word College of Legazpi. Go ahead po. Okay. So, maray na hapon pag sa gabusan na. So, ang Divine Word College of Legazpi po, so nabanggit ko po kanina, is very active din po talaga when it comes to environmental initiatives and participation din po kung sa mga sa government, kung may mga activities and kung invited din po or may mga communication din po sa school. So, nag-join din po talaga kami. So, ngayon po ay bukas pala. So, mayroon po kaming mangrove planting sa Barangay Humapon. So, in partnership po sa City Agriculture Office. So, sila din po sa kapartner may para kumbaga ma-material
materialize ining activity mi po sa aga. So sa aga po ini alas 9 nin aga duman po sa humapon. So balitig invite mi din po sa humapon na barangay council. So mga taga humapon po na pwedeng maka-join. So feel free po na makaduman kamo, maka-join po. Paano kung madam nag-prepare kang ano pulkaan? So seedlings baga kang bakawan? Po. Siyempre, kamo nag-coordinate para makakuha ka ito. Yung sa coordination nga po sir sa City Agriculture po. So yaw na din. Available. Opo, duman po kami sa parang Eco Park. So igaw na po duman si Agriculture, si City Agriculture. Tas sa communication din po kaya tigsabi mo yun na kung pwede kami mag-solicit na. So aside sa assistance during the site visit hanggang sa planting, kung pwede din po kami makapag-solicit ng mga seedlings ng sa mangrove. Bawal pang plastic bottle na inumun sa aga ha? Opo, sa aga po si mga mayriba po, magdala pong tumbler kasi ano lang po, jug po ang dadarahon may para sa Wala sa lang tubig. pag-share Opo, sa so water yun jug. din po ang tig-remind me sa samoyang mga participants na students and employees po na magdadala po sila kang tumbler kasi wala po kami plus water, bottled water. Ayan. Pati kayo sa master duma, kung sa barangay council nga mag-isip po, kamo di, kwan lang muna, tubig lang na dakula. Opo, madara po kami lang. Refill lang po. Huwag na po kay yellow. Tama din. Mainit-init ang panahon sa aga. Okay. Sisay mo naman kwan, pag natanong mo po ito, sustainability, kasi pa mabanday ka ito para nga, sigurado ko na nagtubo siya. Opo. May parte po ka mo naman. Si Sir Eddie po, so parang bantay dagat po na bantay dagat na taga humapon and then yung sa City Agriculture po, parang under din po sa City Agriculture, sila po talaga so naga-maintain din po. Okay. So pwede din po siguro kami maghiling din na bisitahon kasi ang tinauman po ninda sa Moy is bako lang po sir, so talagang siguro mga tangkay po baga na tiga madali lang itanom. So talagang medyo durudakula na kumbaga yung survival rate. May chance nang mag-survive. Opo. So yun po. Magayon yan na. Pero may idea po kamo kung perang kwan ito, pidaso? 150 po sir. Inandun po. Opo. Mahiwas na yan natatanuman. Gabos po ito nasa shoreline? Shoreline, opo. May naman sila po, designated area. So bali ini pong area kang humapon, ini din po city na o kang or tig-recommend kang City Agriculture po. So, yun. Pigadalan man hindi ang Kimakawan. Opo. Kung saan po talaga. Ano po, pamperang business na po kamo nagtanong Kimakawan? So, bali ini po, sir, dapat last year pa, nung sa season of creation, kasabay nung sa coastal cleanup May. Pero, since po baga medyo mauran, bako sa panahon, angay para naman sa pag-mangrove planting. So, may po, nangunyan. Although po, may kangkaitong sa mga extension service, meron na din pong nag-mangrove planting, pero parting ligaw po ata yun. So, di ko lang po ito naabutan na. So, mga inainot pa po ito. So, ngunyan po, giraraig pa. Kamu, nahalata ko po, nakulong kamo kay activity pag may event about environment. Sige daw ngayon, madam, tama ka lamang maka-inspire kita sa iba. Ano po itong mga participation pa rin pag-abot sa environmental protection tabi? Okay. So, nag-start po ang sa mga environmental initiatives pag June. June po kasi is usually summer po. Summer activity, summer sa Moya po. Sa Divine, so igwa po din kaming mga tree planting activities. Pero yan po sa Inang Pilar Sorsogon. Oo. Yan po, Inang po. Saro po yan sa adapted community may po. So, sa Inang. Okay. Adapted community. Opo, for extension service. Adapted community. Ano po ang pigko naman, pigigibo? Ang adapted community. Baka makapwede man kita magpa-adapt. So, may pong adapted community po. Kumbaga, sinda si direct na beneficiary for our extension service po. So, sa mga sir na extension service is yung iba't ibang department may, yung sa education, business, sa gabos po, sa college, magmula sa elementary is may mga extension service, discipline-based. Depende sa expertise ninda. Yun man po ang tigataon nindang kumbaga assistance sa barangay. So, yan po. Duman ito naglalaog. Pero ngunyan po, yan na Inang and then Bungalon. Sa Bungalon po, nag-start pa lang kami. Opo. So, din yan sa adapted community ni po. So, yun nga, sir, nabanggit ko po na sa tree planting activity, then every September, so meron po kaming sa season of creation. So, usually po is coastal cleanup. Digdi po sa Legazpi. Kuminsan lamba, dap-dap, o puro. Usually yan na si mga areas na tiga sa coastal cleanup. So, nag-invite din po kami mga external stakeholders, yung Coast Guard, sir. Then, dati nga po, so medyo dakol pa so nag-dive, nag-iskuba sorero. So, invited din po sa mga sa marine and
Opo. And then after kang sa season of creation, nag-end po yan kang sa blessing of pets. Kasi parang September 1 to October 4 po okay. sir yung sa season of creation. So as culminating activity yung sa blessing of pets. And then paminsan po pag swak sa mga schedule and February po kasi yung sa government na po baga yung parang sa tanim para sa ano, yung tree planting activity Yeah. po kang city Yeah. government of Yeah. Legazpi po. Oo. So pero naman po kami invited kang sa city pero ini po kaya kuminsan nagalaog sa foundation anniversary po ng Divine pag di po naga-conflict so schedule nag-join din po ang school pero pag paminsan hindi ngani po dahil sa schedule conflict on schedule and then ini po nasa Earth Day kuminsan ayan na so Earth Hour naga-join din po kami and then uni po nag-start kami kang sa mangrove planting then every May yung sa Ocean Month so nag-join din po kami dyan paminsan sa ano or kuminsan kami din po nag-initiate for ano coastal Dapat cleanup aktibo kami mag-monitor kung ano activity kada bulan, ano? Ayun po, Anong sir, declaration ano, sa opo. gobyerno kada bulan. Pigasakayan po nindo yan. Opo, sir. Kaya makatuwang kamo yes sa po. Kung ano po, sa kung baga gobyerno. si national celebration, nag-join din po kami. Kung for March ngayon, so Women's Month naman, sir. So yan din sa mga activity. Oh, I see. Magayon po yan, at least, nakakasabay kita sa kultura na gustong impose kan gobyerno sa Gabos and kamo bilang academe, may influensya po sa tuyang mga kakian. Okay, Ma'am Ram, salamaton po maray sa oras mo sa DCGB. Ano po ang sa imong mensahe? Lalo baka may mga gusto kang i-greet sa Divine Word College of Legazpi, i-shout out mo o baka may gusto ka pa po na tawanin kwa doon sa tuya tabing impormasyon para po sa sustainability kang no single-use plastic policy kang Divine Word College of Legazpi. Okay, so para sa po sa Gabos, Dapat ura-artista naman ito. so ano po sa Gabos, kumbaga, ang tigano mi lang po na sana ini pong simple na act na ginibo po kang Divine Word College of Legazpi mai-replicate or mai-replicate din po sa iba kasi sabi ta nga ni kung kaya kan saro kaya po yan kang Gabos and kumbaga magayunan po na mahiling ta na ining bilog na Legazpi po kumbaga wala ng mga plastic or maski so mga single use plastic or kumbaga so basura ta is ma-minimize din po talaga yun po and then sana sa mga sa mga kabataan dyan na kumbaga kita mismo daw na hiling ta na kita na din po mismo mag-ano sa sadirita magdisiplina sa sadirita na kumbaga ining mga tigagibo ta mabalik ini sa tuwi in the future lalo na po muna na medyo super init na po baga sir ibaho na kang dati ang shear line nga ni sabi kato natural lang pero ngunyan tigbabaha na kita kang shear line or kung sa ang init grabe na din po so sana po mas kumbaga yung consciousness natin and pag makulog ta sa environment is mas magluwas pa. Kasi in the end, baka kita man din sana, ay kita man lang din talaga ang ma-suffer po. So, sana sarabay po kita na, kumbaga, magtuwang para sa ikakarahikan sa tuyang environment din po. Apo. Thank you po, Ma'am Ramonela Barcelon. Siya po mga tugang Community Extension Service and Social Concerns Unit Coordinator kan Divine Word College of Legazpi. Salamat po kay Father Nielo Cantilado, SVD. Siya po ang presidente kang Divine, as in rector, tama Madam? President Rector kang Divine Word College of Legazpi sa pagtugot po kay Madam Ram na maging bisita niya itong na pagkahapon hindi po sa tuyang programang Kaya. Abangan po giraray hanggang sa masunod pang edisyon sa masunod na Sabado kan sa tuyang programa hindi po sa DCGB. Sa pangaran po kan bilog na tropa si Jerome Martinez po ang samuyang pag-iriba sa IT ngunyan pong pagkahapon asin po sa tuyang technical department ini po si Henry Maceda. Salamat po kasi ng pagantabay sa programang Kaya. Goodbye, maray na hapon po sa Indogabos. Sa inyong nadango ang programa